What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader. So learning is the name of the game. At kung bago pa lang sa aking YouTube channel, pindutin mo lang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay pagpapatuloy natin ang Ibong Adarna at hindi natin tatapusin ang kwentong ito mula sa ating nakaraang lecture video na Kabanata 29. Dahil ang Ibong Adarna ay hindi natatapos sa mga kabanata, bagkus ito ay dapat nating mas palawigin at mas malaman kung ano nga ba ang Ibong Adarna, ano ang buong buod ng Ibong Adarna at ano-ano ang mga gabay na tanong na maaaring makatulong sa inyong pag-aaral ngayong modular classes at online classes. Yan. So dito sa Ibong Adarna natin ay papahapiyawan lang natin ito at hindi ko na ito bibigyan ng paliwanag dahil ang aking mga babasahin ay mula sa isang credible na sources. Ayan, yung sanggunian natin ay mapagkakatiwalaan at ito ay ginagamit na ng ating mga guro para sa ating pag-aaral at kanilang pagtuturo at pagbibigay kaalaman mula sa mga ikapitong baitang. Ayan, so ito ay hindi na ako magpapakita dahil tapos na iyon at nagawa ko na iyon para sa ating mga pagpapaliwanag sa mga buod ng bawat kabanata. So ngayon ay ifa-flash natin yung ating napagkuha ng mga ideya, mga talata, mga pangungusap na maaaring makatulong sa inyong pag-aaral ngayong pandemya. Okay, so sisimulan natin ito sa kung ano nga ba ang Ibong Adarna. Ang Ibong Adarna ay isang korido na kinagigiliwang basahin ng marami dahil tinatalakay nito ang pakikipagsapalaran ng mga prinsipe at prinsesa at ng mga kabalyerong mandirigma sa layuning palaganapin ang relihiyong Kristyanismo. Ito ay binibigkas ng paawit bagamat patula ang pagkakasulat. Binubuo ito ng tig-4 na taludtod at ang bawat taludtod ay may tig-8 pantig. Nakapaloob sa aklat na ito kung paano pinahalagahan ng ama ng edukasyon sapagkat kahit sila ay mayaman, iba pa rin ang mayroon kang pinag-aralan. Ipinakita rin dito kung paano magmahal ang mga magulang sa kanilang mga anak at gayon din ang mga anak sa kanilang mga magulang. Binigyang diin dito ang pagpapatawad, pagpapasensya, pagtawag sa manlilikha sa panahon ng kagipitan, pagpapakumbaba, pagmamahal at pag-iingat sa kapaligiran, pagiging matulungin, pagtitiis, pagtsatsaga, pagsasagawa ng tamang desisyon sa buhay, pagiging tapat sa pinangako, pagpapahalaga sa karangalan at paglilingkod ng tapat sa nasasakupan. Marami ang nagtataka kung bakit hindi napalathala ang sumulat ng Ibong Adarna. Maaring ang dahilan ay kahigpitan ng Komisyon Permanente de Censura ng panahong iyon. Subalit, may naniniwala na si Jose de la Cruz ang sumulat ng koridong ito. Kabilang sa mga koridong napalathala ay ang mga sumusunod. Una ay ang Haring patay. Ikalawa ay ang Don Juan Tinoso. Ikatlo, Rodrigo de Villas ni Jose de la Cruz. Ikaapat, Dama Ines ni Anias Zorilla. At huli ay ang Prinsipe Florino ni Anias Zorilla. Inaasahan sa pagtatalakay ng koridong ito, ang mga natutuhan nila ay magsisilbing sandata upang puksain ang mga kahinaang lumalapit sa kanila at tuluyang maitaboy o maiwaksi ang mga ito upang maging mabuting anak na ang ating manlilikha ng kanyang mga magulang at ng inang bayan. Sadyang napakahiwaga talaga ng obra maestrang Ibong Adarna dahil sa kahit na nasa kapanahunan tayo ng Commission Permanente de Censura ay meron pa ring nagtangka at naglakas na loob na sumulat ng kwentong ito dahil ang kwentong Ibong Adarna isa sa mga pinagbabawal na mga
mga akda sa panahon na iyon dahil ito ay bumabatikos sa or merong kaugnayan sa usapin ng pagtitiis, pagtsatsaga, relihiyon, at kung ano pa man na labag sa kautusan ng pamahalaan or ng gobyerno noong unang panahon. Dahil nga ang sino mang lumabag sa mga patakarang ito ay may kapalit na hindi maganda na siyang ikasisisi mo kalaunan. Ayan, maaaring ito ay kamatayan, kahirapan lalo sa buhay, kawalan ng ari-arian, or mismong mahal sa buhay. Ayan. So, dito sa kwento ng Ibong Adarna ay masasabi natin ang mga iba't ibang mga aral na maaari nating mapulot sa pagbabasa o pag-aaral ng kwentong ito. Nasabi dito na binigyang diin dito ang pagpapatawad, kung saan sa huli ng ating kabanata ay napatawad ni Don Juan ang kanyang kapatid na si Don Pedro mula sa mga pagtataksil na pinamalas ni Don Pedro sa kanya. Dito rin ay pinatawad din ni Don Pedro ang Haring Salermo mula sa mapanubok niyang pamamaraan upang maipakasal siya kay Doña Maria. Dito, napakita ang pagpapasensya. Ang pagpapasensya ay nakitaan kay Don Juan dahil napakahaba ng kanyang pasensya upang mahalin at mapasakan niya ang Doña Blanca. Dito rin si Doña Leonora ay mapagpapakitaan ng mahabang pasensya dahil hinintay niya si Don Juan na makauwi sa kakaharian ng Berbanya kahit na hindi siya ang nais nito. Yan. So, sunod ang pagtawag sa manlilikha sa panahon ng kagipitan. So, ipinakita sa ating isa sa mga kabanata ng matapos bugbugin ni na Don Pedro at Don Diego, si Don Juan ay pinagdasal pa rin ni Don Juan ang kanyang ama at hindi ang kanyang sarili kahit na siya ay nakalupasay sa gitna ng kalsada pauwi ng kahariang Berbanya. Dito rin makikita na laging humihingi ng tulong si Don Juan sa mahal na Birheng Maria at sa ating Panginoong may kapal, at ito ay bago pa lang magsimula ang kwento ay tungkol ito agad sa paghingi ng tulong ni Birheng Maria at pagtulong ni Don Juan sa Birheng Maria para sa kanyang paglalakbay. Ayan. So, sunod, pagpapakumbaba. So, dito pinakita ni Don Juan ang pagpapakumbaba dahil sa gusto niya ngang mapasakan niya si Doña Maria ay nagpakumbaba siya sa Haring Salermo at hindi niya sinabi na siya ay anak ng Haring Fernando. Ang alam lang ni Haring Salermo ay si Don Juan ay isang prinsipe lamang. Sunod naman ay ang pagmamahal at pag-iingat sa kapaligiran. So dito nga nasabi natin na meron tayong mga ermitanyong tumutulong at ang mga ermitanyong ito ay siyang nagpapakita ng koneksyon sa ating kapaligiran. Dito rin yung mga kahayupan, mga halaman at ang kabundukan. Sunod naman ay ang pagiging matulungin, kagaya ni Don Juan na tumulong sa mga sa matandang may ketong at sa marami pang matanda at mga ermitanyo. Sunod ay ang pagtitiis, o ito yung pagtitiis ni Doña Leonora para makapiling lang si Don Juan. Next ay ang pagtatyaga. So dito, natyaga ng Haring Fernando ang kanyang sarili upang hintayin ang Ibong Adarna. Pagsasagawa ng tamang desisyon sa buhay, at dito ay mas pinili pa rin ni Don Juan na tumulong kay Don Pedro para sa kanilang masaganang pamumuhay, at dito mas pinipili ni Don Juan ang kabutihan laban sa kasamaan. Next, ang pagiging tapat sa ipinangako kay Maria Blanca kahit na siya ito'y kinalimutan. Sunod naman ay ang pagpapahalaga sa karangalan at ang kanilang
Pinanindigan ito ni Don Juan, yan yung kanilang pagiging hari at reyna sa kaharian ng Reino de los Cristales kalaunan. At huli ay ang paglilingkod ng tapat sa nasasakupan kagaya ng ipinamalas ni Haring Fernando. Kung sa tingin ko ay hindi naging tapat si Haring Fernando sa kanyang nasasakupan, ay malamang sa malamang ay maagang bumagsak ito at sinakop na ng ibang mga imperyo. So dito natin tatapusin ang ating lecture video tungkol sa ano ang Ibong Adarna at mga mahalagang aral na mapupulot natin dito. So see you sa ating next vlog muli. It's me, Kuya Je, at nandito ka sa Kuwader, where learning is the name of our game. Thank you very much.